Waiting. Nandito na po ang padala ni Mother Earth. Ni Mother Gamo. So, the renal is waiting there. Nag-video tayo dito ngayon. At medyo nanginginig for today's video. Yes, for the grab is here. Grab iyan, pero lalambubang nakalagay. O, diba, bongga? Yay! Yay! Clap, clap, clap effects! Ayan na, Mamshi. Andito na po yung mga pabomba ni Mommy G. Nire-receive na ni Renil. Ayan, may bata pa doon. Hindi ko siya kilala. Yes naman, for the receive. Taas mo! Yeah! Okay, let's go. Let's go. Chin. Saan ka galing? Charot. Ang bilis na ka na. Mommy G, it's here! OMG! Okay, hi everyone! Uy, mag-hello ka sa kanila! Hello! So, my name is Kristen Tally, and this is... And for today's video, nagbabalik kami. Okay, paano mo ulit mag-vlog? Hindi na namin alam paano mag-vlog. Okay, after a while, ngayon lang ulit kami nakabalik. And, umpisahan na natin. For today's video, meron tayong box dito. Sabihin mo sa kanila kung saan galing to. Galing po yan kay Mommy G. Yeah! Tada! So, let's see what's inside. So, maraming salamat, Mommy G. At mamaya na namin ulit sasabihin ang mga salamat pag nakita na namin ang loob. Kasi mamaya, syempre, may mga bomba dito. Yes. Ano yung expect mong laman? Hulaan mo muna. Hindi, magbigay ka ng isang bagay na nandito sa tingin mo. Hindi ko alam. Magbigay ka nga lang kunyari. Syempre, alam ko sasabihin pagkain. Game na! Noodles. Noodles. O, sige, tignan natin kung may noodles niya na. Tignan natin kung tama si Red. Ang hula ko ay lipstick. Charot! Charot lang, hindi ko yun hula. Pero alam ko na talaga na may lipstick sa loob. Tapos biglang wala pala. Ayan, game na. Mag-unbox tayo. So, ano gagawin natin? So, umpisa na natin. Tama na yung chika. Masyado na mahaba. Yan, meron ako Pangsaksak. Pangsaksak. Cheers! Game. Mag-cheers muna tayo ng water. Cheers tayo. 1, 2, go! Cheers! Baka may masaksak sa loob. Maldito mo! Baka masaksak mo kasi yung sarili mo na. Mapapakasal pa tayo. Okay guys, let's see. We're gonna open Ito na nakasulat. Ay, oo nga. Di ba may mga... Yeah, it's Katie and Red. Tadaan! Katie and Red. Ay, oo nga pala. Gusto namin magpasalamat rin kay Kuya Renz. Yeah. Because this package, kung makikita ninyo sa channel ni Mommy G, right? May pinadala siya kay Kuya Renz na mga padala, syempre. And itong box na to is kasabay niya nun. So, para mapunta sa amin to, naging channel at medium si Kuya Renz. Si Kuya Renz muna yung nag-receive. Yes, si Kuya Renz na gwapo kahit wala siya dito. Yes. Kaya Kuya Renz, maraming salamat at sa iyong anak na si Jefferson Villanueva. Shoutout sa iyo dyan dahil ikaw ang nagbigay kay Kuya at pinicturean mo pa siya. Okay, let's tuloy. Wala namang ibang notes, diba? Ipakita natin yung picture ni Kuya Roy. Oo. Bago dumating. Uy, baka magalit naman si Uy, Kuya. baka mas naman yun. As Kuya Gina. Let's open. Let's continue to open. Ay, si Rabo nga pala nandito. Don't forget him. Yeah. Okay. Ayan ang bubuksan. Tadaan! Kailangan mo ba ng drum rolls? Sige. Ayaw ni Rabo ng drum rolls. Wag na. Naiinis siya.
OMG. Pwede na tayo mag-business na. Yan. Nakikita akong tela! OMG, nakikita Yan, akong ano tela. ka makita? Oh, yan. Ito muna kasi nalaglag na siya, nagmamadali siya. So, merong ganito at may takip siya. Tanggalin na natin. Ang galing naman ni Mommy G, o diba? Sure na sure siyang hindi siya matatapon. Security guard. Security. Tumawa ka naman sa joke ko. Sorry. Nakaka-visit. Orange sunrise. Basahin mo. Antibacterial hand gel Ayan, tapos- with essential oils. Para sa'yo to kasi may bacteria. Yung bacteria. So, ito siya. Tara! So, this goes straight to my bag. Asan yung bag ko? Charot! Joke lang, nandito na. Mamaya natin yan paghahati-hatiin. So, this one, Kaya yung pang fishing. I think this is pang fishing. And alam nyo na kung kanino to mapupunta. And it has G. Yeah. G for George. Yun talaga yun. And it has name Milo Quintero. Parikoy. Charot lang. Gusto ko lang yung Quintero. Siyempre, yung napilido mo yun. Low feeling nyo to? Kakapiling mo. And Milo Parico. Sana all fish. Tada! Uy, ang perfect naman ang color nito. It's pink. Cocoa lotion. Basahin. Yeah, let's open. Basahin mo naman. Alam nyo, yung mga padala ni Mommy G, may mga pangalan kung para kanino, pero parang feeling ko, Sarili. paglalagay ako sa bag kahit walang pangalan. Kahit walang pangalan ko, charot lang. Oh, Coconut oil hydrating body lotion and Samber Follow. description. Yeah. It's pink. You know, it says here, it's pink. Basahin ko nga. Ay, babasahin lang. Coco lotion. Guys. Tada! Uy, ang pretty ng ano, pero wala tong pangalan. Kanino to? Matik na yan. Tatanungin na lang natin si Mami. Tarungan natin siya. Pag tinanong mo si Mommy G, sasabihin niya, wala kang may pagmamay-ari dyan. Ganun, sabihin niya. Kaya huwag na natin tanongin. Huwag mo dikit. Dito mo lang. Oh my gosh, this is so bango. Mapang. Of course, this is Victoria's Secret. So, Amoy nga. no, you just smell it here. Because Ayun, it's sayangin. Oh, sayang. Hindi tayo magsayang. Sayang ba Body yun mist. kung sa akin mo naman? Hindi naman. Tayo na ang mag-usap sa mga ng bagay. Next! Muscle ease. Ano? Ito yung mga muscle ease. Sabi ko, kay Mami G, paano saan ba yan? Pang paano ng muscle? Pampaan. Pampaan na siya. Ano to? Yung mga inaamoy-amoy. Bakit amuyin mo lang? Di ba, Mami G? Ito yun. Ito yung naalala ko yung parang mga, kumbaga sa version natin, yung mga katingko, ganun. Ah, This is for you because you are katingko, di ba you are dapat already a tito. yung white flower. You are already a tito. Mahilig to si Rin sa mga ganito. Ito peppermint. And this one is... Hindi ako mahilig kasi Muscle mahihilo ko. Kailangan ko amuyin. Yeah, mahilig ka talaga doon. Huwag ka na mag-deny. You see, it's peppermint. Uy, parang bet ko yung peppermint. Roll on, Oo. Girl, on muscle is. sa kilikili to? siya. Wala naman. Sabi sa'yo, kung ano sasabihin nyo kay Rin, malino. Hindi nga, niloloko na naman ako niya. Uy, ang bango. Oh my God, this is mabango. Pwede mo siyang gamitin roll on. Do not apply to broken or irritated skin. Keep out of reach. Oh, sige. Oh, ito, bahala kayo dyan. Basta kami, US American size kami. Ang pangalan, tukali para ano. And this is Irene Maricoy. Okay. Tadan! Okay. Taray, Irene yarn. O, diba pang fishing? O, mahal G. OMG, I see pink. Tadan. Alam mo, parang naalala ko, ang ganda ng tela. Iba talaga yung tela pag mga galing ng ng overseas. Yung tumatawid pa. Ang dagat. Ano nakalagay kung kanya? Tsaka ng aeroplano. Iba yung amoy. Ang mall naman na ito, $15. Oo nga, grabe naman yung $59, Mami G. Sana sana yung mga tagbe $20 lang. Wala nga yung $20 di ba? Naamoy ni Boo. So, this one is kay Mother Earth. Kay Mama ito. Okay. Ah.
Meron pa isa. Ay, may blue. Ay, may papel. It's Ricardo and Chris. Ricardo and Chris? Baka nagkahiwalay. Baka magkatabi silang ganun. Kasi alam nga namang mag-sharing. Alam nga namang mag-sharing sila dito. Ikaw naman, ihatid mo lang. Oo, hindi. Ikaw ang bumunat, ikaw ang sabi. Ayan, Ricardo and Chris. So, ito kay Papa, tapos ito yung kay Mama. So, ayun. Bongga. Tada! Ano to? Pang swimming? Ay, hindi. Ang ganda. OMG! It's Spider-Man. Walang pangalan. Ikatanong na natin. Uy! Mapicturan mo, itanong mo ay Mami G para sa Yeah. This one is so prettier. laki nyo. Ang nakalagay, Christine. Charot. So meaning gusto niya to. Kaya spider swing brush. Sabi ni Mama, ang kapal mo. This one is for me. See, I told you, kasi malaki siya eh. So, it's for you. Thank you po. Alam mo na nangyayari dito, Alam mo nangyari dyan, susutin ko to habang nag-vlog ako. Dito nga lahat, di ba? Susutin ko nga Ngayon habang na? nag-vlog. Oh, papalit ka? Oo nga. Ayan, mag-change outfit daw siya, Mami. Susutin ko naman. O, Gina. Ayan. Ayan na, Mami. Mami G, suot niya na. Talagang suot niya na para hindi mo na ang feeling. Look. May gusto niya tamari, so bibigay ko na. Alam ko siya. Kanina na pa Joke lang yun, ang feeling mo. Ay, sorry. Feeling, ang dami-dami na nga. Sabi naman ni Mami ko, pagkita ko. Uy, may dress. I see flowers in the sun. Oh my gosh. Alam mo, Mami G, alam ko akin to. Sabi na naman kapag ng mukha mo talaga. Uy, Mami G, sabi ni Mami G, hindi daw to sa akin kasha. Kasha kaya to sa akin. Hello, Mami. Small lang ang size ko. Medium to. American size pa. At Filipino size lang tayo. Ang ganda. OMG. Ang ganda ng color. Oh, game na. Ikaw na. Oh my gosh. Ito na. Ito na talaga. Ito, hindi na to secret sa akin. At hindi na ako masyashock. Pero kunyari na-shock ako. Aray ko. Ayan, man, itutok mo nga doon. Ayan, so, this is the lipstick na, na regalo ni Mami Shigi. So, sabi niya sa akin, ako talaga yung pumili nito, pinapili niya ako. O, diba, napaka-sweet ni Mami. Ayun, amplified siya. So, under amplified collection, and specifically, the shade is Dallas. Pwede na ba ako mag-beauty blogger? Nakasar ako ni Mami G kasi daw, tumaba daw ako. So, ayun, kailangan nating mag-diet. Gugulatin ko si Mami G sa araw ng wedding. Ano na lang ako nun. Kaya ako, thank you. Sinipin kasi pinipin. This one is so heavy. OMG. Ayun na yung pagkain. Oh my gosh. Ito na yung pinakamabigat. Kaya Ayun na, pala, ayun na yung pagkain na sinasabi. no! Uy, hati tayo dito ah. Hindi, sa'yo na lang yun. Uy, ako, ay mo, ako na yung tataba. Dapat mga tayo tataba. Uy, grabe ang nito. Ang dami. So, we have M&M's. So, ito pala, hati pala kami dito ni Renil sa mga paganito at sa mga paganito. Pero I think most of this mapupunta lang kay Renil kasi nga siya yung mahilig dito. Ako nakikiamoy lang ako. Hindi kipahid. Ayun, titikman daw natin. Pero ako, busog ako eh. So, ayun. Titikman lang, di ka naman na. So, ayun yung lahat ng mga... Thank you so much, Mami G. So, meron... Thank you, Mami. Lahat na kami dito meron. And everything like that. So, that's the unboxing of Mami G's Padala to Ren and Tin and our family. So, maraming salamat, Mami, sa mga everything na to. So, that's all, Ma'am Shiji. And we're so excited. We can't wait to see you here. Oy, totoo yan, hindi yung charot-charot. We can't wait to see you. And, hopefully next year. Umuwi ka na dito and para maikulong ka na namin. Yun. Anong gusto mo sabihin kay Mami G? Thank you, Mami. Sana, makauwi ka next year. Ayun.
So we can cheers! Charot, wala lang laman ng kape ko. We love you, Mommy, and happy Love you birthday, belated happy birthday. Kasi nung sinushoot namin ito, it's July 3, and it's just yesterday, Mommy G celebrated her birthday very, very well with her loving, and awesome family. So, ayun, maraming salamat sa pag-extend ng inyong biyaya to us. We're so happy to receive this thought that, sabi nga nila, it's the, ito na naman yung mga pa-quote natin, iba na naman sasabihin niya. It's the thought that, tama, in fairness, tama siya for this night. Tama siya for today's video. Okay. So, yun namin siya. I-video na lang ulit namin pag nagamit na namin. Thank you so much. And again, parents, maraming salamat. I think Jefferson, diba? Jefferson William, diba? Kay Kuya Ren sa sobrang busy sa pagre-review. God bless, break a leg. Kayang-kaya mo yan. After that, principal ka na. Okay, so that's all for our video today. Bye! Kita tayo ulit, hindi namin alam kung kailan. Basta yun. Bye! Hindi pa lang naka-play. Joke lang.